Magandang umaga sa ating lahat mga kamaster. Welcome back to my channel. Gagawin natin ngayon mga kamaster, maghahanap tayo ng mamarang kabuti. Tinatawag namin sa Ilocanong uong dito sa Kaprikanan. Tayo sana may makuha tayo, makachamba tayo ngayon. Kasi kaninang umaga, mga alas 5 may nakakuha dito ng maraming mamarang yung nakuha nila. So titignan din natin, maghahanap din tayo, baka sakaling mayroong mga mamarang dito. Dito kasi lang tumutubo yung mga mamarang at iba-ibang klase ng kabuti. Sana makakita tayo dito. Dito makro na agad. Hindi man ito mamarang mga kamaster. Ito isang uong bunton na sinasabi nila. So, pwede pa rin ito makain, edible pa rin ito siya. Ito mga kamaster, mamarang pero makain pa rin to. Kunin na natin isa. Tapos itong isa, sana meron pa dito. Dito master. Sa nuno sila tumutubo. Ayun, pang ulam natin mamayang hapon. Ito muna natin ilalagay. Hanap pa tayo ng iba. Dito meron pa dito sa nuno kasi sila tumutubo. Ito may nuno dito. Ito meron na naman mga kamaster, pero ito hindi na ito po pwede. Medyo kinain na ng amag mga kamaster. Meron yun, tsaka dito pa mga kamaster. Yan, dun pa palilan, 1, 2, 3, 4, 5. Kukunin natin ito. Tsaka ito mga master. Ito po yung mushroom natin. Ito ito mga master, medyo pwede pang ulamin. Sana yung mamarang yung makuha natin mga kamaster. Dito mga kamaster, mayroon. Hindi na to pwede, sira na. Pero mayroon pang mga tumutubo mga kamaster, yung maliliit. Yung sa nuno kasi ito, kabuti sa nuno. Yan mga kamaster, yun. Parang dito yung pinagkuhaan nila mga kamaster ng yung mamarang. Dito mga kamaster, dito sila kumuha kaninang umaga. May tira-tira pa sila dito mga kamaster. Pwede pa man ito. Ang tira-tira nila, ito yung mamarang mga kamaster. Dito sila kumuha ng area. Doon pa siguro. Dito dito sila kumuha. Sana may makita din tayo kahit kunti lang na mamarang, dagdag nung nakuha nating dito mga kamastro meron. Ito mga kamastro, ito yung mamarang, pero ilan lang to sila, 1, 2, walang mga kasama mga kamaster. Kunin na natin. Ito yung mamarang na sinasabi nila, pero may nakauna na kanina, may mga naiwan pa sila. Kukunin na natin para pang ulam natin. Yun, ito pa mga kamaster, nata na siya, pero pwede pa pagkain ng mga Ilocano.
idagdag natin dito sa mga naiwan nila na ano, natira-tira. Mga loko yung mga yun ah. So ito po yung kumakain ng mamarang mga kamaster oh. Ito mamarang yung kinakain niya. Tawag dito sa amin trin saka tawag dikon yung tawag dito sa amin mga kamaster. Hanap pa tayo, baka meron pa season niya mga kamaster. Sana meron pa tayong makuha dito, kahit yung ano na lang, uong nuno. Kain kaya ito. Ito po, kabuti rin po ito ba? Ito, makain kaya ito mga to mga kamaster oh. Kasi napapanood ko sa ibang vlogger ano, kinakain nila ito. Hindi siguro makain to, baka malason pa tayo. Goodbye earth. Kakain kaya to. Maraming tumutubo dito, pero hindi ko pa nasubukang lutuin to. Ito, suggest lang po kung makain. Ayun, meron dito maliit pa mga master oh. Yan, bukas yan tutubo na yan, malaki na yan bukas. Tsaka ito, yan, maliit pa siya. Diyan na naman yung ulan mga kamaster oh. Madilim na naman doon. Dito lang tumutubo sa punuan ng palm tree yung mushroom gaya nito. Ito, meron na naman oh. Pero kukunin natin to bukas kasi maliliit pa sila. Sana yung mamarang yung mahanap natin para ano, mas masarap kasi yun. Andito ito lang nagtubtubo ti o nga po ti kapri kanan nakungunada wammet na unahan mo da tao tayo nalada mo gigi magpakpak kon dito tegsapa tayo dati uong to siguro buntaon wammet ato yadda kaya po ang damay isa. Ay medyo nalungtot ati ay hindi mabalinan nga matingatan may banger kita tayong pati banger pati todo manan niya po na dito mga kamaster ano, masukal na dito banda pero merong nakikita dito siguro na uong buntaon. Ay dati apaw toy ay ngam nalungtutan madi nga masida siguro ati ay mabalinpay si ka mabalinpay kita lang ay ajin hapo da nakitak ginagadayaw ati man ay umbunton si ka hindi nga mamarang ako na da si man uy medyo mabalinpay halaan tayo presidente balin natin po santaw laukan tati bulong parya ito'y nasamot na po ti nayon na dinala tayo pang sangapulo lang kumawang nga uong buntunin na po ta maya ti sanapsap to no rabi man ti sidanan dito kasi tumutubo yung mga kamaster yung ano yung mga mamarang dito sa puno niya parang meron mga kamaster meron dito sa ilalim niya yun oy mamarang
Mga kamasero, mamarang to. Ito, yung kasama nyo. Yan. Yung dalawa, mayroon pa din mga kamasero. Yun o. Yan mga kamasero, yung kasama nyo. Oh. Yan, mayroon pa din. Natin natin. Mga kamasero, ang mamarang. Ano sabi nila? Dito pa, mayroon. Ito. Sabi na natin ito mga kamasero. Ang tutut to. Kasi minsan maliliit pa kasi sila minsan mga kamaster, parang ano, parang stick ng puspuro. Pag maapakan mo mapuputol. Ito mga kamaster, okay, kinakain ng ano, ng trin. Oh, putol na. Yun, kukunin natin mga kamaster. Ito po yung mamarang. Masarap kasi itong stick niya mga kamaster, ano, parang bubble gum. Makuha. Oh, to. May dagdag rin yung ano natin. Naku. Yun. Wala nang dagdag mga master, konti lang. Pero sige lang. Okay na yan. May pangraos na tayo sa ulam. Okay. Ito po mga kamaster yung tinatawag na mamarang. Maliit pa siya. Bukas pa ito, meron pa siguro mga kasama to bukas. Ito po. Tsaka meron pa dito. Ito mga kamaster, oh. Yun. Ito po. Maliliit. Tsaka ito. Yan. Mamarang. Bukas na lang to. Babalikan natin. Meron pang mga tira-tira. Tinay. Oh. Ito, dalawa. Pero bukas siguro to, marami pang tutubo dito. Medyo okay naman yung nakuha natin. Kunin na natin to. Bali, ito na po yung mamarang natin mga kamaster. Wala pa po yung ano, yung
kabuti ng ano, nuno. Andun yung kabuti ng nuno mga kamaster. Naiwan. So ito yun na puti nala tayo tata. Atoy uong tibunton. Kabuti ti nuno, kabuti ng nuno ito. Pero makain ito mga kamaster. Oh. Ito yung ano, mamarang. Mamarang pong tawag dito. Ito. Gagawin natin mga kamaster ano. Mga latay ti kabulong parya. Sa ilok toy. Igisa tapos ilokan tayo ti bulong parya po. Dito tayo maghanap ng ampalaya mga kamaster. May mga ampalaya dito. Medyo masukal dito na area. Pero nililinisan siguro nila. Ampalaya hings. Dito marami ding tumutubo ditong mamarang. Palaya mga kamaster. Lalagay natin doon sa mamarang natin. So ito na po yung sahog natin sa ano natin mga kamastero. Ito talbos ng kalabasa. Talbos ng kalabasa, ito yung mushroom natin. Tsaka hindi mawawala yung ano, dahon ng ampalaya. So abangan nyo po yung ano mga kamaster, yung pagluluto natin dito sa part 2 po. Sana po nagustuhan nyo yung video natin at mag like and share kayo. Subscribe na din po mga kamaster para makatulong po tayo. Maraming salamat po mga kamaster at God bless you po.